Ayan mga idol, good morning sa atin lahat. Richard R. Bisura Vlog TV mga idol. Ngayong araw, maghihintay tayo ng ibon natin galing training. Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Diyan na sila. Ayan, tapos yung ibon natin, galing sila sa Santiago mga idol. Binitawan kaninang mga 640 mga idol, yung bitaw mga idol. 640. Releasein. Mga sir. Ayan. Oy. Kaya 642, 644 na. Maghihintay tayo ng ibon natin. Pero maglilinis muna tayo mga idol. Tignan natin kung anong oras sila darating yung ibon natin. Lalakas yung ulan mga idol. Ayan, shout out nga pala sa ECS Group of Company mga idol. Clifford Castillo mga idol, at saka si Jeffrey Banyaga, at saka yung magba-birthday ngayon mga idol, August 4, Glenn Villegas mga idol. Ayan. At sa pinsan natin na si Jake Rayray, saka si Jelay Studio mga idol, shout out. Maglinis muna tayo ng loop mga idol bago tayo maghihintay ng ibon. Ayan. Check. 6:52. So ayan mga idol, 6:56 na. Ayan. Medyo madilim doon mga idol. Tingnan lang natin kung babagsak yung ulan dito. Pero titignan natin kung darating na yung ibon natin mga idol. Ayan. Naghintay pa tayo mga idol. Ayan mga idol, medyo nakalinis na rin tayo ng loop natin. Ayan, malinis na. Pero yung salaan ng Epac Manila doon mga idol, hindi pa natatanggal mga idol. Ayan. Tapos ibaba na natin yung daanan nila mga idol, yung trapdoor natin. Ayan. Baka andyan na sila. Yan, bye, thank you, goodbye. Yan, 6:57 mga idol. O yan mga idol. Andyan yata yung dalawa natin na ibon. Galing north. Yan. Andyan na sila. May dalawang malaking ibon pa. Time check 7:01 mga idol. Yan na yung Santiago natin. Dalawa pa lang. Tignan natin kung bababa na. Yun, paikot-ikot. Ayun. Tignan natin kung anong oras sila bababa. Ayun mga idol, bumaba na sila. Time check
Papasukin na natin mga idol. Kung papasok sila. Stick. Stick pa more. Yan, pumasok na. May araw na. Time check. 7:06. August 4. Mga idol. O ayan mga idol. Yung dalawang checkered natin na bumaba. Yung may isang puti sa pakpak. At saka yung commercial na young bird natin. Next loading natin mga idol. Kukunin na natin yung ibon at saka yung ring niya para mas maganda mga idol. Ayan, hintayin pa natin yung isa. Ayan oh. Bilis oh. Ayun mga idol. Bilis. Andyan na oh. Ayun. Time check. 7:08 mga idol. Saan na? Andun na. Pasokin na natin mga idol. Yun. Kaya pa pumasok. Ayun. Pasok na. Wala na. Kompleto na ibon natin mga idol. Ayan, kung nagustuhan nyo itong video na to, like and share naman and subscribe mga idol. At huwag nyo na rin kalimutan pindutin yung notification bell natin mga idol. Yan, God bless po sa atin lahat. Abangan po natin yung susunod natin na video mga idol. Kandun na po mga idol. Tabi. Night.